What's up, YouTube? Ngayon po, we're going to make a mid-high fade. So welcome to my channel, and I have my model today. He's a friend of mine. His name is Unur, and he is Turkey national. So welcome back. So, yung kaibigan ko po yan, Turkey national po siya. So, kung makita nyo, ginagamit ko po ngayon ang aking Wahl Legend. Kasi ngayon papakita ko sa inyo kung paano mag-fade na isang guide comb lang po ang gagamitin. So, yan po. So, paano mangyayari yon? Fade pero isang guide comb lang. Kasi po, yan po yung feature ng Wahl Legend kung hindi nyo alam. Kasi ang Wahl Legend po ay merong Wedge Blade. So, yung Wedge Blade po is extended yung lever niya in compare sa mga normal na clipper. So, sa halip na gumagamit tayo ng 1/2 guard, hindi naman po natin kailangan kasi pag in-extend po natin yung lever, so, magiging 1/2 guard na po siya. So, ngayon, nagkagawa tayong guideline and ginamitan po na ng trimmer natin para ma-refine yung buhok para i-prepare for shaving. So now I'm using my Grooming shaver to shave the balding part of the hair. So ayan pa. So sinishave po natin siya, hindi po natin sinasagad hanggang sa guideline kasi magbibuild po siya ng linya. So what I'm doing is I'm leaving a centimeter below the guideline so I can shave downwards para po matanggal yung linya kasi nag-create po tayo ng linya kapag gumagamit tayo ng shaver. So makita nyo, after shaving upward, then later po, nag-shave po ako downward. So first time po nagpagupit sa akin ni Unur, so gusto niya i-try kung paano daw po ako maggupit. So ayan po, ginamitan po natin ng Wedge Blade ng Wahl. So medyo tinaasan ko po yung open blade kasi wedge po yan. So, extended po siya. So, pag sagad na yung lever niyan is parang meron ka ng 1/2 guard. Yan po yung feature ng Wahl Legend. So, hindi na po ako gagamit ng 1/2 guard para i-blend sa 1. Kasi nga po extended po yung lever niya. So, ngayon po, ginawan ko lang po siya ng open lever around the head. And then, pagkatapos po niyan, i-blend na po natin yung from 0 to open lever. Ayan po. So, gumagawa lang po tayo ng flicker motion sa ilalim para matanggal yung linya. So, playing with my lever. So, i-blend ko na po siya pataas. Kung makita niyo po, maya't maya, pinapalitan natin yung settings ng lever kasi nga po, bine-blend na po natin siya. So, ayan po, yung ilalim. Sinusubukan po natin tanggalin yung linya. So minsan gagamit tayo ng edge technique. So yung edge lang po nung blade ang gagamitin natin para hindi tayo makapag-create ng panibagong linya. So makita niyo po, inaangat ko yung balat niya sa para mas madaling mas madali yung blending kapag ini-stretch po natin yung balat sa ulo. So ito po, nilalaro ko lang po yung lever. Open and close para po malinis yung mga dark spots and para ma-blend ng ayos yung buhok po. So after this, pag natapos po natin yung blending yan, so gagamit na po tayo agad ng number 1 guard. Hindi na po tayo gagamit ng 1/2 guard. Gaya po na sinasabi ko palagi, kasi ang Wahl Legend po, yan po ang clipper na may nag-iisang wedge blade. Wedge blade po ang tawag dyan. So, ngayon po, gumagamit pa rin po ako ng Wahl Legend gamit ang number 1. So, yung lever po niyan is naka fully open.
So, pag naka-fully open po yan, ang kinakalabasan niyan is parang 1 1/2 guard ng wall guards. Yan po. So, yan po yung kagandahan ng Wahl Legend po. So, gumugupit lang tayo ng another guideline pataas. Kung makikita nyo po, undercut po yung gupit niya. So, ano ba yung undercut? Undercut ibig sabihin, disconnected po sa sides. So, ngayon, again, nilalaro ko po yung lever. Ngayon po ay nasa close, open, close, yung aking yung lever po. So, minsan ginagamit ko po yung edge nung guard para po matanggal yung mga linya. So, makita nyo po yan. Ayan. Diretso lang po yung gupit natin. So, mamaya po, lilinisin din po natin lahat yan. Dito nga. So, kung makita nyo po, nakaayos yung aking bigote ngayon. Kasi galing po ako sa interview. Kaya medyo inayos natin yung bigote. Ayan po. Kung sa mga gusto magtanong kung paano ginagawa yung ganyang bigote, mag-comment lang po kayo below. At tuturo ko po sa inyo kung paano gawin yung ganyang bigote po. So, ayan po, binabalikan po natin yung mga linya-linya at gamit yung edge ng clipper. At playing with the lever, nililinis lang po natin yung transition. Yung bigote po yan tinatawag na gentleman. Ayan po. Siguro kung sa Pilipinas mukhang katawa-tawa pero marami rin siguradong mamamangha dyan. So ngayon gumagamit tayo ng clipper overcomb para i-blend yung top sa huling ginawa natin, one guard. Ayan po. So tulad na sinasabi ko palagi, yung suklay po ginagamit ko is wall na may sukat na 1.5 na katumbas ng 1.5 guard. Ayan po. So, blending lang po natin. Clipper overcomb technique around the head. So, pag ko po ginagamit 1.5 guard, nag-isa pa sa 1.5 guard. 1.5 guard para madaling gamitin yung clipper overcomb na 1.5. So, konting refine lang po. So, ayan. Pagkatapos po natin yung blending sa ibabaw, kasi may balbas po yung natin, yung kaibigan ko. So, kailangan i-blend din po natin yung balbas niya kasi hindi po pwedeng putol. Kailangan naka-blend din po yan from pababa. So, complete grooming po to. Buhok at saka balbas po gagawin natin dyan. Kaya medyo mahabang usapan po itong ginagawa natin. Ayan, binilan ko po yung patilya niya using open lever, and then gumamit po tayo ng again number 1 guard para katulad ng ginawa natin sa taas. Kung gumamit tayo ng 1/2 ng open and 1 guard, ganun din po gagawin natin sa baba, sa balbas, pababa naman po yan. So, ngayon po chine-check po natin yung mga inconsistency, then pakita po natin. Then i-shape po natin So, yung balbas po niya, gusto niya number 1. So, tinitrim po natin yung balbas niya to 1 gamit ang 1 guard. Ayun po. So, dito po gumamit ako ng cordless kasi medyo pag sa balbas, nakakainis po kasi kapag cord yung gamit ko. Ayun. So, patuloy lang po tayo sa pag-trim sa number 1 guard. Gamit ang number 1 guard sa buong balbas po niya yun. So, abangan nyo po yung mga susunod kong video, yeah? At abangan nyo rin po yung lalabas kong bagong clipper.
Sa tingin ko, yung clipper na yun, yung pinaka-controversial na clipper sa buong mundo. Kaya abangan nyo. Pero may papakita ko sa inyo kakaiba. Kaya, i-click nyo na lang po yung button kasi kaka-order ko lang po. So, once dumating, ipapakita sa inyo ang unboxing, pati na po ang full review. Okay na, kailangan natin baklasin. Babaklasin po natin yan. Papakita ko po sa inyo. So, now, gumagamit tayo ng trimmer para i-design yung kanyang balbas. Yan po. So, konting trim lang po ginawa natin. So, binawasan natin yung balbas tapos yung konting cut sa ilalim para maging malinis. So, gamit po ang aking trimmer ng VGR. Ayan po. Kasi ito ginagamit ko dito sa kasi hindi masyadong pag sa mga sensitive o na malalambot na part, mas gusto ko yung ginagamit yung VGR kasi medyo soft. Lalo na siya sa may bibig po. Kasi masyado pong matalas yung aking wall trimmer. Baka po masugatan ko. So, ito soft lang po itong VGR na yan. So, kumaga advisable po gamitin lalo sa mga bata. Ayan. Ngayon, nag-apply po tayo ng isang shaving gel na transparent po. Shaving gel po yan. So, yung shaving gel na po yan na maganda gamitin ka para kita nyo agad yung shave nyo. Kasi pag yung soap or yung white foam, is hindi nyo na nakikita kung saan magtatapos yung shave nyo. So, laging transparent gel lang po ginagamit ko. So ngayon po, nag-shave tayo ng balbas sa mukha. Ililinis po natin. Medyo, ngayon ko lang ginawa ito talaga yung mag-full grooming, pati balbas. Kasi mostly naman po, wala namang balbas yung mga ginagawa ko. Ako lang po yung may balbas. So ito po, may balbas po to kasi po siya, Turkey national po siya. Kaya balbas sarado po siya. Ayan. Nakita nyo, pati sa ilalim, nililinis natin yung mga tinirim natin kanina. Pero talagang challenging po mag-shave sa lalo na sa leeg. Medyo kabado pa rin po kasi first time ko po mag-shave din sa leeg ng ganyan. Kaya talagang maingat po ako na yun nga lang talaga siyempre yung mga buhok natin sa may balbas natin sa leeg. Minsan makikita niyo parang may bukol-bukol, parang yung tinubuan ng manok at tinubuan ng buhok. Kumbaga parang sa manok ba. So minsan, ayun, nung sinishave ko yan, medyo parang yung tigawat na tamaan. So medyo normal lang po yun siguro. Pag may mga tigawat, medyo dudugo. Pero siyempre, sasabihin niyo po na merong nangyari gano'n. Hindi na lang magugulat siya bakit may dugo. Pero konti lang naman po. Hindi naman po sobra yung pagkakaano. So ayan, halos tapos na po tayo sa ginagawa natin. At nakikita po natin sa mukha niya na masaya-masaya siya. Maayos yung pagkakagupit. At talagang panay papuri po ang natanggap po dito. So sabi ko, gusto mo i-edge pa natin yung sa may noo mo para mas maganda. Para mas buhay na buhay yung sa harapan. So, kasi first time nga lang po nagupit. Kaya dahan-dahan po yung natin. Lahat po ng gagawin ko, tatanungin ko sa kanya. Tulad ng ginagawa ko dyan, tinanong ko muna siya kung gusto niyang i-trim yung buhok niya dyan. So, ganyan po yung ginawa natin. And, linis na lang po yung mga yung pretabuhan. Tapos, ayan po, sana nagustuhan nyo. So, don't forget to subscribe to my channel, Sabits na Hobby Barber.